Good afternoon, guys. So, welcome sa channel ng inyong Jeep Doctor. Ngayong araw na to, guys, basic maintenance tayo pagdating sa motorcycle. So, isa sa mga basic maintenance na ginagawa natin sa motorcycle is syempre yung pagpapalit ng spark plugs. So, actually, ang pagpapalit ng spark plug, guys, hindi na yan nangangailangan ng mechanic. Kakailanganin nyo lang dyan ng sapat na tools. Tapos, kailangan, alam nyo lang yung mga basic things na ginagawa before kayo magpalit ng spark plug, diba? So, syempre, unang-una, may advice ko pag magpapalit kayo ng spark plug, guys. Huwag na huwag kayo nagpapalit ng spark plug na napakainit ng ating makina. Kasi ang makina natin, ang mga metal parts niya, nagiging brittle or may madali siyang mag-loose thread o kaya man naman yung spark plug. For example, ito, meron ako spark plug dito. Ang tawag dito sa spark plug na to is double electrode spark plug. Matigas yan kasi malamig. Pero once na napakainit ng isang spark plug, nagiging brittle yan. So kapag ka nagtanggal kayo ng spark plug na sobrang init ng makina, sobrang init ng spark plug, pwede siyang maputol. Ang nakakatakot na part dyan, guys, ang madalas na puputol sa spark plug is dito sa part na to, sa thread. So kapag ito ang naputol at naiwan doon sa block ng inyong sa cylinder head ng inyong makina, problema yan, guys. Napakahirap niyan tanggalin itong kaputol na to. Okay, so kapag naputol yan at naiwan doon, wala kayong magagawa, babaklasin yung cylinder head, dadalhin ninyo sa machine shop para matanggal yung natirang kaputol na yan. So malaking problema yan, guys, napakahirap. Next, kung hindi man maputol ang inyong spark plug, ang isa pang bagay na kinatatakutan natin kapag nagpapalit ng spark plug pag mainit ang makina, kung makikita nyo may thread, diba? Syempre may thread yan, ibig sabihin may thread din dun sa ating cylinder head sa paglalagyan nito. So kapag masyado mainit din ang makina natin ng palitan ng spark plug, yung possibility, guys, na yung thread naman nung ating spark plug hole yung mag-loose thread, yung masira yung kanyang thread. So kapag nasobrahan kayo sa higpit, nasira yung thread nun, kahit anong higpit nyo, guys, hindi na yan hihigpit, kumbaga lost thread na. Okay, so anong solusyon pagdating sa bagay na medyo mahirap? Ang nangyayari, guys, nire-rebore yung spark plug hole tapos nire-retread. Gagamit na kayo ngayon ng spark plug ng sasakyan kasi yung spark plug ng sasakyan mas matataba na rito. Yan, mas matataba na rito. Meron din spark plug ng motor na medyo mas mataba pa rito. So, hahanap na kayo ngayon na compatible na pwede nyong gamitin na spark plug pag nag-retread tapos nag-rebore, diba? So, malaking abala. Syempre, hindi rin gagawin din ng machine shop yan ang nakalagay sa inyong motorsiklo. Solusyon, magbabaklas na naman kayo ng cylinder head. So, sa simpleng pagtatanggal lang ng spark plug or pagpapalit ng spark plug ng mainit ang makina, napakalaking risk niyan. Kaya unang-unang advice ko, guys, syempre pag magpapalit ng spark plug, syempre malamig na malamig ang ating makina hanggat maaari. Ako nagtatanggal lang naman ako ng spark plug, guys, kapag nagko-compression test ako. Nang mainit ang makina kasi kailangan pag nag-compression test talaga mainit ang makina, hindi pwedeng malamig ang makina naman. Ngayon, next thing na kailangan nyong malaman, anong klaseng spark plug ba meron kayo? So, ito lang ang spare ko ngayon. Ayan. So, double electrode to ng Hela. Nakikita nyo dalawang kanyang electrode. So, para makita ninyo, guys, hindi porket sinabi nyong spark plug ng motor pare-pareho na. Siyempre, magkakaiba pa rin yan. Okay, so para mas maintindihan nyo, tatanggalin natin yung lumang spark plug nitong Kawasaki Barako na to. So, yung kakailanganin pala natin na wrench is 16mm wrench. Ayan. Socket wrench to, guys. Tapos ang spark plug niya syempre nasa kabilang side. So papakita ko sa inyo. So pag tin-raise nyo, guys, yung ating cylinder head, makikita nyo itong wire na to. Ang tawag yan is high tension wire. Ang kakonekta yan sa ating ignition coil. So ang gagawin nyo, hugutin nyo lang itong high tension wire na to. Ayan, tapos gagamitin nyo na ngayon yung wrench para matanggal yung ating spark plug. Ang pag-ikot nito, guys, is counterclockwise, ha. Yun yung pagluluwag, counterclockwise. Yeah.
Ayan. So ito guys ngayon. Ito guys ngayon yung tinanggal natin na spark plug galing sa Kawasaki Barako. Tapos ito yung pinakita ko sa inyong example kanina. So makikita nyo yung difference nila. Pag pinatapat nyo pa lang, yung thread pa lang, makikita nyo masyadong mahaba sa Kawasaki Barako. Maikli itong isa. Ito kasing gantong klase ng spark plug para to sa Suzuki Raider ko. Ito yung saktong spark plug para sa 110cc na motorcycle kagaya sa akin. Ayan. So kayo, for example, yung gantong kahabang spark plug din naman, hindi naman to pwedeng gamitin sa Suzuki Raider ko. Bakit? Kasi kung ganyan lang kaikli ang spark plug na recommended para sa Raider ko, pag gumamit ako nito, sigurado yung haba na yan tatamaan ng piston yan. So mabubutas. So syempre kailangan pag magpapalit na spark plug guys, alam nyo yung spark plug na ipapalit ninyo. Huwag kayo magpapalit ng luma. Ngayon ang tanong, pwede ba itong maliit na to na ikabit sa aking Kawasaki Barako? Actually guys, ang sagot yan is syempre hindi. Bakit? Okay, so kaya masyadong mahaba yan guys, masyadong malalim yung ating cylinder head. So kailangan, yung spark is naaabot niya yung air and fuel mixture. Ngayon kung masyadong maikli yung ating spark plug, sigurado hindi maaabot ng ating spark yung air and fuel mixture. So magkakaroon ng misfire or hindi talaga mag-start yung ating motorcycle. Okay, so hindi pwede ang maliit na spark plug para sa mga mahabang spark plug dati tulad nitong Kawasaki Barako. On the same hand, bawal din naman yung mahaba sa mga motorsiklo na merong originally na maikling spark plug kasi tatamaan naman ng piston yung mahaba. So ang gagawin natin, syempre hindi pwedeng ikabit to. Meron tayo dito ng isa pa. Ayan. Ito yung kasukat niya. Ito makikita nyo mas mahaba yan. Ito yung para sa Kawasaki Barako. Ayan. Makikita nyo magkahaba sila. Ayan. Tapos double electrode na rin tong isang to. Ayan. Ayan. So sa mga nagtatanong nga pala kung saan ako nakakabili ng Hela na double electrode na spark plug, ilalagay ko na lang yung product link dyan sa video description tsaka sa pin comments, okay? So, ang gagawin na natin dito, syempre, kakabit na natin to gamit ulit yung wrench. Ganun lang kasimple, guys. Sa pagtatanggal, kailangan nyo lang ng proper tools, kailangan alam nyo lang kung anong klase ng spark plug ikakabit, tsaka make sure na malamig yung makina natin. Tapos, ikakabit na natin siya doon sa spark plug hole ulit. Ayan. Yan, tapos higpitan nyo ng husto. Yan. Tapos ibabalik nyo na ngayon yung high tension wire. Yan. Suksok nyo lang siya maigi, tapos na yung pagpapalit natin ng spark plug. So ganun lang guys, napakasimple, di ba? Simpleng-simple yung pagpapalit ng spark plug. Ang delikado lang talaga yan kapag ka nagtanggal kayo na mainit yung makina o kaya naman maling spark plug yung inilagay ninyo sa inyong mga motorcycle, okay? So hindi nyo na kailangan din ng mekaniko guys. Napakadali magpalit ng spark plug. So maraming salamat po sa inyong panonood. And kita-kita tayo sa susunod pa nating mga video.